Hello po mga kabayan, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel at sa mga bago dyan, paki-subscribe ang aking YouTube channel at paki-click ang bell button para updated kayo sa aking mga videos. At today's video is gagawa po ako ng chicken creamy cheese. At ito po yung ating mga ingredients. Chicken, grated, pinakuluan ko lang yan, at bell pepper, onion, at saka yung ating cubes, garlic, grated garlic, turmeric, black pepper powder, at saka cheese spread, at saka ating liquid cream, chicken seasonings, at saka carrots, grated carrots, at saka yung ating potato. Hiniwa ko lang ng maliliit na cubes. At ngayon, sisimulan na po natin ang ating pagluluto. Ang una nating gawin is magpainit tayo ng pan at saka lagyan natin ng oil. Kasi ipa-fry natin yung ating potato, carrots at saka yung ating bell pepper. At yan, mainit na po yung ating mantika. Ilalagay na po natin yung ating potato. At hintayin lang po natin ito mga kabayan hanggang sa maging light brown na po yung kulay ng ating patatas. Ayan, nag-brown na po yung ating patatas at hanguin na po natin at isusunod na po natin yung ating carrots. Dapat ganito yung kulay ng ating patatas. Yung ating carrots, ito madali lang po itong maluto kaya wag po nating iwanan baka masunog. Ayan, tama na po yung ating carrots. Ganito lang po yung texture niya. Ganito yung kulay niya. Parang mag-ano siya, light orange. At isusunod natin yung ating bell pepper. At ayan, tama na po yung ating bell pepper. Ganun lang din po yung texture niya, parang mag-light brown siya. At ngayon, sisimulan na po natin magluto ng ating chicken. Ayan po, nagpainit na po ako ng ito yung paglulutuan ko, maliit na kaldero. Kasi kunti lang naman yung lulutuin. Tapos, iuna ko yung aking onion. Po muna natin lagyan ng oil at hintayin po natin yung magsilabasan yung mga katas at maging light brown na po ito. At sa aking complete na mga ingredients ng ating lulutuin, tingnan nyo lang po sa aking description box below at ilalagay ko doon. Ayan, nag-light brown na po yung ating sibuyas. Lalagyan na po natin ng konting oil. At isusunod natin yung ating
crushed garlic. At saka yung ating cubes. Pwede kayo gumamit ito ng chicken cubes o kaya vegetable cubes. Okay lang. Kahit wala na po to, okay lang po. At ngayon, isusunod na po natin yung ating grated chicken. At saka yung ating turmeric, konti lang ilalagay ko dito, pinch lang. Kasi pangkulay lang yan naman ang ating chicken. Tapos ilalagay ko na yung ating cream. Nasa sa inyo na po yan kung kaano kadami yung cream na gusto nyo ilagay. Ito kasi 250 ml ito, isang cup. Tapos yung ating mga yung gulay natin kanina na ating piniprito, ilagay na po natin yan lahat. Ipagsama-sama lang po natin yung ating mga ingredients. At saka yung ating cheddar cheese spread, 2 teaspoon ilalagay. 2 tablespoon pala ang ilalagay ko. Nasa sa inyo din yan kung gusto nyo dagdagan o kaya gusto nyo maraming cheese spread. Okay lang. Paghalo-haloin lang para mag-mix yung mga ating mga ricados. At ngayon lagyan na po natin ang 1/4 teaspoon na black pepper powder. At saka yung ating chicken seasoning. Kahit wala na po ito, okay lang. Optional po ito. Lagyan po natin ng kunting asin, salt. Kunti lang po kasi yung chicken natin is timplado na po yun kanina nung pinakuluan natin. At saka kung kulang yung asin, pwede nyo naman po dagdagan. Huwag lang po sobrang alat. Mi-mix nyo lang para hindi masunog kasi madaling masunog madaling matuyo itong cream. Ayan, tapos na po yung ating chicken cream cheese. Ito na po yon. At mabilis lang po itong lutuin kasi luto na po yung ating mga ingredients kanina. Yung piniprito natin na mga gulay, carrots, patatas at saka bell pepper. At saka yung chicken natin luto na din. Ipaghalo-halo lang po natin para matimplahan ng sakto. I-transfer na po natin ito sa ating Pyrex at saka lagyan ng cheese sa ibabaw at i-oven natin hanggang sa ma-melt yung cheese. Ayan po, nilagay na po natin sa ating Pyrex yung ating niluto na chicken at lalagyan na po natin ito sa itaas ng toppings na mozzarella cheese. O kaya kahit anong cheese, basta grated lang siya, ilalagay natin dito para ilagay natin sa oven mamaya, mag-melt siya. A few moments later. Hello mga kabayan, ito na po yung ating chicken creamy cheese na ating niluluto matapos natin ilagay sa oven. At ito, dapat ganito lang po yung texture niya. Maging light brown lang yung kulay ng ating cheese.
Ngayon tapos na po tayo mag-vlog. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo po ang aking video. And please like, subscribe na aking video at pindutin niyo po ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga videos. Thank you. Bye-bye.